Good morning. Sayo kay may nagmata guys kay magtumi og tabuan. Ayun si Dadot nagkano ba? Ang tagal na kamaniobra ni Daddy. Orang yapon. Oh, gida. Ini sekali dai. Wala mo ya mau. Order pa mi. Wala na mau. Nagtimana tingali na. Mau ba? Wow, kalami sa Shakoy. Tikman natin tong Shakoy na bili ni sa tabuan guys. Oh. Ayan. Prepare natin siya sa coffee. Ayan. Gahi man. Dili siya special na Shakoy guys. Pero lami siya. Shakoy Bisaya. Ito ang tinatawag na keeping. Nagpunta nga pala kami sa Tabuan kaninang umaga. Ang daming mabibili doon, grabe. Sobra, titikman. Isa sa mga napamili namin. Masarap. Yan, so ito na guys yung keeping. Yan, hindi nawawala to sa tabuan guys. Laging merong ganitong tinda doon. Sarap. Masarap yung sa tabuan kasi yung mga hindi mo nakikita sa mga tindahan ng mga weekdays. Pag every tabo days, merong ganito. Alright. So gusto ko yung paggagawa nito kasi makikita mo talaga na bago pa. Ang linis pati ng niya, yung kasaba niya. Meron kasing ibang keeping na stock na. Ito talaga parang talaga bagong-bago to, bagong gawa. Harap. Kakoy. Budbud pilit. Ayan. Ayan yung mga nabili namin mga makakain doon. Tsaka saging. Kamote. Kayo. Ayan, so nakabili rin kami doon guys ng saging. Magkano kilo nito, Dad? Lakatan. Tapos sayote, gabi. Tapos merong kamote na cute. And then ang kilo ng sibuyas doon guys sa tabuan is 140 pesos. Tapos sa palengke, ang mahal pa. Kaya talagang iba yung presyohan sa tabuan. Ang luya is 40 pesos per kilo naman.
So, meron naman kaming luya sa garden, kaya lang kawawa na kasi. Laging kinukuhaan, kaya bumili na rin kami. Yun lang. Tapos bumili kami ng daing, bagoong, alamang isda, tapos tuyo. Yan, tapos nagluto si Dadot ng ginisang sitaw with chicken. Yun yung ulam namin ngayon. Siya naman yung nakatoka sa pagluto. Ito mo oyster sauce. Yummers. Magluluto kami ngayon ng kamote. Sasawsaw sa bagoong. Ito ang kamote namin. Kamoting ano ba to? Luluto sa kahoy. Kailangang magtipid sa gasol. Kawi-kawi muna tayo. Ayan, so luto na yung kamote. Yung mga mingming, nag-intay. Kumakain ba kayong kamote mingming? Ayan, sausaw namin sa ginamos guys. Oh, pero dili na ni siya kay parat guys, kay naamay kalamansi. Kalamansi o sili. Oh my god. Yep. Kaya. Galing kami sa garden. Tabas-tabas ng damo. So, habang nandoon, nagtaga na ako. So, kainan na. Sarap. Kaya, minsan guys, pagpasensyahan nyo na yung mga kuko namin guys na ganyan. Oh, hindi naman masyadong madumi o ano lang talaga. Kasi nga, minsan hindi kami nag-gloves. Yung, may times kasi guys na parang sabal ba yung ano yung gloves, ano yun, parang hindi ka komportable suotin. Ganyan. Kukuk! Come on. Kaan mo kamote? Anya na mo kaan. Amasudan on niya gidoto na ha. Basta mag-behave ha, maglingkod ha. Dili magsinirok ha. Kaya mapungot na ba kung sirok? Napod na minaw usa oh. Yan, mahangin-hangin ngayon dito sa amin. Doon kami kasi dyan yung ano namin, lalagyan namin ng garden beds. Kaya kini-clear out muna namin yung ibang mga halaman, yung mga may namumulaklak. Yung iba inaalis na namin. Para maumpisahan na talaga. Kasi sayang yung mga seeds eh. Ayos!